Kwentong Pinoy. Ang alamat ng pakwan. Masiglang naglalambitin sa sanga ng puno ang isang bata upang mapasaya ang mga kanayon. Ang kanyang halakhak ay parang musika sa baryo, masaya, totoo, at walang kapalit. Tag-init at matingkad ang sikat ng araw. Tuyo ang mga palayan at tila natutulog ang buong baryo sa ilalim ng maliwanag na kalangitan. Dito nakatira si Wako, isang masayahing batang laging handang tumulong at mumiti. Si Wako ay ulila na sa mga magulang. Lumaki siya sa pangangalaga ng kanyang mahal na lolo. Tinutulungan ni Wako ang kanyang lolo sa abot ng kanyang makakaya. Naglilinis at nagtatrabaho siya kapag walang taniman para kahit papaano'y may maipambili siya ng makakain para sa kanyang lolo. Tuwang-tuwa na siya nang abutan siya ng kaunting barya bilang pasasalamat. Binili ni Wako ng kaunting bigas ang kanyang kinita at pag may tira, hindi niya nakakalimutang bumili ng candy. Kaunti man ang kinita, masaya na si Wako. May candy na siya at may 1 sentimo pang ipon niya. Iniipon ni Wako ang mga candy sa kahon sa ilalim ng punong kahoy. Pagkatapos, ibinabaon niya ang kahon sa ilalim ng puno. Ito ang munting sorpresa ni Wako, isang lihim na taguan ng tuwa at kabaitan para sa mga munting paslit sa kanilang nayon. Palagi niya itong ginagawa kapag may sapat na ipon siya ng mga candy, isang munting ligaya na gusto niyang ibahagi sa iba. Kahit mahirap ang buhay, mas mahalaga para kay Wako ang kaligayahan ng ibang bata. Isang araw, may matandang nanghihina at uhaw na naglakad sa tabi ng bukirin. Agad itong inalalayan ni Wako, inalok ng tubig at pinaupo sa lilim ng puno. Kasabay ng tubig, iniabot ni Wako ang natitira niyang candy, kahit iyon na lang ang meron siya. Pinasalamatan siya ng matanda at sinabing bihira na siyang makatagpo ng ganitong kabutihan. Biglang nagningning ang paligid at tila may kakaibang liwanag na bumalot sa matanda. Ipagpatuloy mo ang kabutihan sa iyong kapwa, Wako. Ako'y lubos na nagagalak na makilala ka. Salamat! At ito'y biglang nawala. Takot at nanginginig, biglang siyang tumakbo pauwi. Sa katahimikan ng gabi, ikinuwento ni Wako sa kanyang lolo ang nangyari at sila'y nagpahinga na. Mahimbing na nakatulog si Wako at nanaginip na ang langit ay nagbuhos ng candy, hatid ay kaligayahan sa lahat ng bata. Nagising siyang nagtataka, malinaw pa sa isip ang umuulang candy mula sa langit. Dali-dali siyang tumakbo sa labas, umaasang baka dumami ang candy niya sa kahon. Nagulat si Wako. Sa lugar kung saan niya binabaon ang mga candy ay may tumubong halaman. At sa bawat halaman, may malalaking bilog na prutas, makinis at mabango. Dali-dali niya itong kinuha at ipinakita sa kanyang lolo. Habang hinihiwa ni lolo ang pakwan, hindi makapaniwala si Wako sa ganda ng kulay nito. Mapula sa loob at may maliliit na buto. Biyaya sa'yo yan, apo, sabi ni lolo. Dahil ikaw ay mabait at masipag. Napangiti si Wako habang ninanamnam ang matamis na bunga. Ipinakita ni Wako ang mahiwagang bunga at sabay silang napuno ng tuwa at pasasalamat.
Magkasama nilang inalagaan ang mahiwagang halaman na patuloy na namumunga ng sagana. Ipinamahagi ni Wako at Lolo ang mga bunga sa buong baryo. Labis ang tuwa ng mga bata nang matikman ang bunga. Matamis ito na parang candy at nakakapawi ng uhaw. Tinawag nila itong pakwan, sagisag ng kasipagan at kabutihan ng isang masiyahing bata. Simula noon, natuto ang buong nayon na magtanim ng pakwan. Tuwing tag-init, masagana ang pakwan, matamis at malamig, nagbibigay buhay at saya sa lahat. Parang si Wako, na ang kabutihan ay hindi malilimutan. Hindi hadlang ang kahirapan upang maging masaya. Ang pagiging mabait, masipag, at mapagbahagi ay nagdadala ng tunay na kaligayahan. Thank you. Bye.